Magsimula tayo. Kumusta sa lahat mga kaibigan sa Whaler Channel? Ngayon, ipapakita ko paano i-enable ang virtualization sa Windows 10. I-type Control Panel sa search, piliin Small Icons, punta sa Programs and Features, i-click Turn Windows Features On or Off, hanapin ang Hyper-V o Virtualization Platform, lagyan ng check, i-click OK, i-install ang mga file. Pagkatapos, i-restart ang computer mo. Kung walang Hyper-V folder, subukang i-enable sa BIOS. O tingnan kung supported ng processor mo ang virtualization. Yun lang, si Waller 2, like at subscribe sa channel. Ay, pwede ring i-restart ang computer pagkatapos, paalam sa lahat.